Dito ako ngayon sa bagong bypass dito sa NLEX sa may Bulacan Garden na ito sakop. Itong area na to papalabas to ng papuntang Sulipan, pwedeng papuntang kasi dalawa to magsangay. Pagdating doon pwedeng pa ganon, pwede siyang pa ganon. Papalabas yan ng Sulipan, Kapalangan dyan hanggang doon sa may yan yung mga bako na yan, hanggang dyan pa yung kalsada na ginagawa. Ito naman siya papuntang Viaduct, Apalit, Pampanga Viaduct. Tulay na pinakamahaba yan, tulay yan. So babaybayin ko yan hanggang doon sa may tulay. Ito kalsada na to, diretso na to hanggang Balukok, Kansinala hanggang Balukok po itong mga kalsada na to. Medyo malawak po yung area dito. Puro pala ito dito, may kalsada sa gitna, bagong gawa lang ito. Okay. Medyo dahan-dahan lang yung takbo ko ng aking bisikleta. Malapat po itong kalsada na ito. Bago lang ito. Dahil ito sa bypass na ito na bagong gawa, medyo na minus po yung baha na dumadating sa amin. Parang nahaharang siya nitong kalsada na ito. Kasi medyo mataas to dito Yan na yung viaduct na tulay na pinakamahaba. Viaduct, Apalit, Pampanga. Medyo mahaba. Yan na siya. Maganda dito mag bike tuwing umaga o kaya mag jogging. Sa mga taga Pampanga, pwede kayo dito magja-jogging sa umaga. Walang tao, walang masyadong tao dito. Bihira lang yung mga dumadaan. Yan. Sa mga taga Tabuyok dyan, maganda rito sa area to. Presko ang hangin. Nako, ang sarap talaga ng hangin dito. Ayan kita nyo naman, ang ganda. Pwede rito mag-jogging kahit buong maghapon, mula umaga hanggang hapon, sa gusto lang, walang pilitan. Sa gustong mag-jogging dito, yung mga bawas taba, yung mga gusto maglabas ng mga kolesterol sa mga katawan. Yan na, medyo malapit na ako sa viaduct, pinakamahabang tulay. Diyan sa pinakamabang tulay, dun sa may Puro 4, diyan kami dati nakatira. Ngayon medyo na demolish
Ah, okay, hinto muna ako. Okay, hinto muna ako kasi medyo nangalay. Yan na siya, medyo malapit na ako sa yan, Bayadak, pinakamahabang tulay yan. Yan. Medyo magalaw lang yung aking camera dahil medyo naka-zoom siya. Wala akong dalang gimbal. Yan. Lawak ng area dito. Marami ding isda dyan sa mga ano, ito, sa mga pinitak, mga palayan. Yan, medyo malayo-layo pa akong konti. Tatakbuhin ko pa siya ng mga siguro mga 5 minutes na lang o kaya 10 minutes mula ron sa Bayadak, tulay na pinakamahaba ng Bayadak, Apalit, Pampanga. Yung mga ibang kapitbahay ko naman sa dati naming tinitiran sa Puro 4 sa ilalim ng tulay, dyan sila nalipat. Yan. Yan sa area na yan. Dyan sila. Medyo malapit lang din sila sa tulay yan. Sa Bayadak, malapit lang din sila. Kami naman malayo. Yun sa amin. Ano? Doon kami sa area na yun. I-zoom ko ng konti para medyo malapit-lapit. Yan, dyan kami na area. Dyan sa amin. Puro kuno na yan sa Paruba. Ayan yung mga buhay probinsya. Pampanga. Yan, medyo malapit na ako. Pahinga lang ako ng konti. Medyo may putol pa siya ng konti na hindi pa siya. Kasi ito, lalaparan pa yan. Sisimintuhin pa ito eh. Yan o. Sisimintuhin pa yan. Nasa gilid na yan. Na, ayan o, may nakaabang pa siya na ano. Nabubuhusan. Sa mga taga-Tabuyok dyan, pwede kayo rito mag-jogging o. Magbisikleta. Nagsulong bike nga lang ako dito. Time check natin. Ang oras, alas 3:50. Wala pala akong relo. Kita nyo, wala akong relo. Alas 3:50 na. Pero wala akong relo. Yan, malapit na oh. Pwede na tong ano, pagjogingan na ang sarap dito mag-jogging talaga mga guys, lalo na sa umaga. Yung bago pang pasikat ng araw. Ang sarap na mag-jogging dito. Papawis. Dito sa area na ito. Safe pa, wala pa siyang kataw-taw. Guys, nung nakita nyo kanina, nandun ako sa dulo, sa pinakadulo. Dun sa papalabas na nga ng Sulipan o Kalumpit. Nandun ako sa dulo kanina. So ngayon nandito na ako sa may Bayadak, sa may tulay. Ayan. Yun, may advertising yun sa may billboard. Oh. May billboard po to hanggang doon sa may dulo. Ay, di ko lang alam kung kanino ito. Sabagay naka-advertise na po. Yung Bayadak. Pinakamabang tulay na ito. Ang magkabilang dulo nito, ano po to? Itong pinakamabang tulay, magkabilang dulo. Ito yung ano, sa dulo nito ng San Simon. Tapos dito naman, ang pinakadulo din nito ng pinakamabang tulay na to, sa ano to, magmumula ka ng Pulilan pala. Exit Pulilan.
Pinakamahabang tulay ito, di ko lang alam kung ilang kilometro to. Napakahaba niyan. Ito namang bypass na to na bagong gawa. Tagos to hanggang Balukok, hanggang ano na, hanggang papuntang Arayat. Dito ang mga daan, pwedeng shortcut sila dito. Yung pangatlong billboard walang laman. Yung sa pangatlo yung sa likod na yan. Sino ba ito? Di ko kilala, bagong muka. Magandang hapon po, time check po natin. Ah, ang oras po ay alas 4 na ng hapon. Medyo di pa masyado forma dahil lockdown pa sa ngayon. Walang work. Di pa alam kung may ayuda. Pero sana meron. Kahit pa paano meron.